Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Ilang aberya sa ACM na obserbahan ng mga botante sa araw ng halalan. Camarines Sur Provincial Board of Canvassers nag-ahanda na sa pagbilang ng boto. At 5-day grace period extension, panugit ng COMELEC sa mga kandidato sa pagbaklas ng campaign materials. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balitang tinutukan ng buong puwersa ng Kamsur News sa halalan 2025. Ilang aberya sa automated counting machine o ACM gaya ng pagpasok ng balota ang ilan sa naobserbahan sa araw ng halalan. Mahabang pila sa mga voting center, hinaing ng mga botante. May ulat si Darlene Lastrulio. Nagkaroon ng pansamantalang aberya sa Automated Counting Machine o ACM sa Precinct No. 66 ng Concepcion Grande Elementary School sa Naga City ngayong araw ng halalan, May 12, 2025. Isa ito sa mga insidenteng naiulat habang ginaganap ang local at national elections sa buong bansa. Ayon sa ulat, unang inakala na may problema sa shading. Gaya na lang ng nangyari sa balota ni Joshua Pielago, isang first-time voter. Dahil sa nerbiyos at labis na pag-iingat, nag-overthink umano siya kaya nahirapan ng makina na basahin ang kanyang balota. Sa shading, okay lang naman. Kala ko nga yung iba is madedecline kasi medyo ako sa shading like pasmado. Tapos, nung sa sa pag ng balota is, nung first time na ipasok is dinecline. So, ayun. Binaliktad yung papel, na-accept naman. Samantala, si Brayley Lontok, isang botanteng nakaranas sa parehong presinto, ay nagsabing mismong mga election volunteers ang nahirapan sa pagpasok ng mga balota sa VCM. Aniya, nagkaproblema sila sa pag-insert pero agad naman silang nakipag-coordinate sa DESO para maayos ito. Dagdag pa niya, pinunasan lang daw yung VCM tapos gumana na. Nagja-jump po yung bumabalik. Tapos nakailang ulit po. Pero naayos naman nung huli. Okay naman. Na-count man. Sa isang paaralan sa Libmanan, kakaunti ang mga botanteng nagtungo sa voting center. Samantala, hinaing ng ilang botante ang mahabang pila sa mga voting center. Ang ilan sa mga ito oras ang inantay bago makaboto. Sa kabila ng insidente, naging maayos at mabilis ang pagresolba sa problema at nagpatuloy ang pagboto sa mga presinto sa lalawigan. Patunay ito sa kahandaan at agarang aksyon ng mga election officers upang matiyak ang integridad ng halalan. Sinusubukan pang makunan ng pahayag ng CSN ng COMELEC hinggil sa mga aberya sa halalan. Darlene Lastrulio, CSN. Kasunod ng halalan, nakatakdang mag-convene ang Provincial Board of Canvassers para sa pagbilang ng mga boto. Narito ang ulat. Naghahanda na ang Provincial Board of Canvassers para sa pagtanggap at pagbilang ng mga boto sa halalan 2025. Nakatakdang mag-convene pagkatapos ng regular voting hours mula alas 7 ng gabi ang Provincial Board of Canvassers na pinapangunahan ng COMELEC para bilangin ang resulta ng halalan. Sa Sangguniang Panlalawigan, gaganapin ang pagtanggap ng election returns mula sa iba't ibang bayan sa Camarines Sur. Dito rin gagawin ang pagproklama sa mga nanalo mula sa gobernador hanggang board members sa halalan 2025. Samantala, pinapangunahan ni Attorney Noriel Badjola, COMELEC Provincial Supervisor ang Board of Canvassers. Bukas ang pagbibilang ng boto sa resulta ng halalan sa Citizens Watchdog, Observers, PPCRV at iba pa. Chris Novello, CSN. 43 degrees Celsius ang naitalang damang init kaninang alas 2 sa Camarines Sur. Ilang botante, kanya-kanyang diskarte para maibsan ang maalinsangang panahon. May ulat si Darlene Lastrulio. Naging mainit sa literal na paraan ng pagdaraos ng halalan ngayong araw, May 12, 2025 para sa local at national elections. Ayon sa Southern Luzon Pag-asa Regional Services Division, pumalo sa mataas na antas ang computed heat index dakong alas 2 ng hapon na umabot sa 43 degrees Celsius dahilan upang magbaon ng sariling panlaban sa init ng karamihan sa mga botante. Kaugnay nito, kanya-kanyang diskarte ang mga botante para maibsan ang maalinsangang panahon.
Gaya na lang ng botanteng si Kimberly na uminom ng maraming tubig bago nagtungo sa voting center para makaiwas sa dehydration. Nag-inom na po kami dakol na tubig, tapos nagdala din po kami payo. Samantala, si Kathleen Felipe, isa ring botante, ay nagtanong muna sa mga kakilala kung anong oras mas kaunti ang pila. Aniya, mas pinili niyang bumoto sa hapon para makaiwas sa dagsa ng tao at dala na rin niya ang kanyang rechargeable fan. Actually, given na yan, mainit talaga siya. So, expect tayo na mainit talaga. So, luckily nga, medyo maikli yung pila. Tapos, hapon na. So, nagtanong-tanong din ako kung ano ba ang mas mahaba na pila, morning or afternoon. Sabi dun sa precinct namin, morning daw ang sobrang haba. So, good decision po na hapon kami pumunta. Kaugnay nito, naka-standby din ng health personnel sa bawat voting center para umalalay sa anumang medical emergency ng mga botante. Sa kabila ng matinding init, naging maayos ang daloy ng pagboto sa karamihan ng mga presinto, patunay ng dedikasyon ng mga Pilipino sa pagboto at pagsasabuhay ng demokrasya. Darlene Lastrullo, CSN. Congressman Elry Villafuerte, Governor Luigi Villafuerte at mga kaanak maagang bumoto sa Libmanan, Camarines Sur. Mambabatas na nawagan ng pagkakaisa anuman ang maging resulta ng halalan. May ulat si Eli Balbin. Pasado alas 7 ng umaga nang dumating sila 2nd District Congressman Elry Villafuerte, Governor Luigi Villafuerte at ang nobya nitong si Yasi Pressman at ilang pang kaanak niya sa Bahay Elementary School sa bayan ng Libmanan. Pasado alas 7:20 nang ganap na makaboto ang pamilyang Villafuerte. Ayon kay 2nd District Representative Elry Villafuerte, nakasanayan na nilang bumoto ng maaga at pinuri din ito ang COMELEC at mga guro sa smooth na takbo ng halalan gamit ang bagong automated counting machine. Maganda po. Mabilis lang. Wala pang 20 minutes. So, tapos na. Very orderly. Congrats sa mga teacher sa pag-organize, COMELEC at very peaceful, orderly ang ngayon at compared sa last year na mas magayon mo niya. Samantala, nanawagan si Representative Elry Villafuerte na pagkakaisa anuman ang maging resulta ng halalan ngayong araw. Well, salamat sa ating mga kababayan na eleksyon na ngayon. Kung anong resulta, dapat magkaisa po tayo at magtulungan. Maraming mga problemang hinarap pero pag nagkakaisa, sa tingin ko walang problema hindi kayang maresolba. Sa Ragay, Camarines Sur, kasamang bumoto ni Congressman 1st District Jory Bata sa Ragay Central School ang kanyang may bahay. Naging maayos din ang pagboto ng kongresista at walang naging aberya ang paggamit nito ng ACM. Sa Dr. Domingo Abceda Elementary School sa Naga City, nakaboto din ng maayos at walang naging problema ang tumatakbong kongresista ng ikatlong distrito ng Camarines Sur na si Nonoy Magtoto. Ayon sa kongresista, inaasahan niya ang maayos at payapang eleksyon at pinuri din niya ang COMELEC dahil sa maayos at organisado. Well, sana po maging matuninong, mas mabilis ang pagluwas kang resulta, and maging mo po ang proseso. Very organized ang COMELEC. Kaya sa iling ko, arog kaning dalaga na ini, may kita matatapos. Sa Tinambak, Camarines Sur, alas 7:40 ng umaga nang dumating ang tumatakbong kongresista ng ika-4 na distrito ng Camarines Sur na si Marco Gumabaw sa San Antonio Elementary School sa Tinambak North District. Naging maayos naman ang pagboto ng kongresista at wala din naging aberya pagdating sa ACM. Sa Iriga City naman, humabol naman sa regular voting hours si 5th District Congressman Mix Villafuerte sa San Nicolas Elementary School. Eli Balbin, CSN. Kasabay ng halalan ay ang pagdagsari ng mga biyahero sa Bicol Central Station matapos makaboto. Ilang bus companies patungong Metro Manila, fully booked na. Si Darlene Lastrullo sa detalye. Naobserbahan na sa Bicol Central Station ang pagdagsa ng mga biyahero. Karamihan sa ito ay mga botanteng umuwi sa kani-kanilang probinsya upang gampanan ng kanilang karapatang bumoto at ngayon nagbabalik na sa Maynila upang ipagpatuloy ang kanilang trabaho. Bagamat may dagdag na biyaya ang ilang bus companies, nananatiling fully book ang mga bus patungong Metro Manila. Hindi naman nagkulang ng paalala ang terminal management sa mga pasahero na magpareserba ng two-way ticket. Hindi naman nagkulang ng paalala ang terminal management sa mga pasahero na magpareserba ng two-way ticket ng maaga upang maiwasan ang pagkaantala.
Ang mga otoridad naman sa terminal ay patuloy ang pagbabantay at pagpapanatili ng kaayusan upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa gitna ng inaasahang mataas na bilang ng mga biyahero sa mga susunod pang araw. Darlene Lastrulio, CSN. Tapos na ang panahon ng pangampanya kaya marami ang nagtatanong kung ano ang mangyayari sa mga campaign material ng mga kandidato. COMELEC nagbigay ng 5-day grace period sa pagbaklas ng mga ginamit na campaign paraphernalias. May ulat si Regine Bue. Mga tarpaulin at iba pang campaign paraphernalia, ano nga ba ang dapat gawin pagkatapos ng eleksyon? Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, bibigyan ng 5 days grace period ang mga kandidato upang alisin ang kanilang campaign paraphernalia kagaya ng posters, tarpaulins, banners at iba pa. Manalo o matalo, responsibilidad ng isang kandidato ang pag-alis o pagbaklas ng kanilang mga ginamit na materyales sa pangangampanya. Pinigyang diin ng COMELEC na ang sino man na hindi susunod sa 5 araw na palugit ay pwedeng mauwi sa sanksyon o reassessment sa kandidato. Bawal na magkampanya niya na bortohan na. At si tarpaulin haliw na ninda 5 days from election day. Dapat haliw na si mga tarpaulin. Dinigan na ninda. Samantala, hinihikayat naman ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang publiko na i-recycle ang mga ginamit na campaign materials. Regine Bue, CSN. Dalawang magkahiwalay na sunog na itala sa Naga City nitong weekend. May ulat si Regine Bue. Sa bidyong ito, makikita ang mabilis na pagkalat ng apoy sa isang bahay sa Puro 4 ng Barangay Carraya, Naga City, nitong bisperas ng halalan 11 ng Mayo. Ayon sa Naga City Central Fire Station, base sa salaysay ng may-ari ng bahay na si alias Josie, nagluluto umano siya nang bigla na lang nagliyab ang burner ng kanyang kalan. Sinubukan naman na apulahin ng biktima ang apoy ngunit mabilis itong kumalat dahil gawa sa light materials ang bahay. Umabot sa first alarm ang sunog ngunit nadamay pa ang 2 kalapit na bahay. Umabot sa 120,000 pesos ang naitalang danyo sa sunog. Ang sabi niya po, nagluluto po daw siya and then bigla na lang nag-corrupt itong burner niya. So pig-try niya na pong tahuban ng blanket pero nagdakula man talaga si Kalayo. Kaya yun na po to, dahil niya na naagapan si Kalayo. Sa Del Rosario, Naga City naman, isa pang residensya ang nasunog dahil sa electrical ignition ng isang electric fan. Aabutin 375,000 pesos naman ang danyo sa nasabing bahay dahil nasama sa sunog ang mga gamit sa loob nito. Pag-irumdum ta mangyari po na pakihiling ang sa tuyong mga appliances, bako lang po ang electric fan, pag worn out na o pag-route na po, pwede ito na pong ipairahay, din na pagpara periton or mag-troubleshoot or mag-DIY kung di man po kita tatao talaga kayan mag-ayos or kung mas maray po, palitan ta na po. Yan po talaga ang number 1 na saro sa mga pigpupunan ng kasulo, ang mga satuyang mga electrical appliances. Samantala, dagdag na paalala ng Naga City Central Fire Station. Bagamat tapos na ang Fire Prevention Month, dapat pa rin na mas maging maingat para maiwasan ang mga insidente katulad ng sunog. Regine Bue, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News at ito ang Halalan 2025 Special Coverage. Ako po si Chris Novello, Diyos mabalos sa pagtitiwala.